Ayan. God bless, good morning guys. Ayun, yung aking damit, daughter of King. Hallelujah. Ayun, anak tayo ng Lord, ng hari ng mga hari, makatungiran sa lahat. Amen. God bless, good morning guys. Hello. Hi. Ayan guys, salamat sa Panginoon sa araw na ito. Ang verse of the day natin ay Lucas 12 verse 22 hanggang 25. Verse 22, sinabi pa ni Jesus sa kanyang mga alagad, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong buhay, sa inyong kakainin o tungkol sa damit na kailangan ng inyong katawan. Yes, amen. Ang sinasabi na ng Panginoon, huwag tayong balisa sa ating damit o kakainin. Pero simple, dapat nagtatrabaho din naman tayo. Oh, pero huwag tayong mabalisa doon. Mabalisa tayo kung paano tayo makapaglingkod sa Lord. Kasi pagka naglingkod ka sa Lord, ay lahat ng ito ay daragdag na sa ating buhay. Siya ang bahala. Kailangan una sa lahat ang Panginoon para tayo ay maging maayos yung ating buhay sa maghapon o sa habang panahon. Natito tayo sa daigdig na ito. Amen po ba guys? Hallelujah. Ayun, salamat sa Panginoon sa araw na ito sa mga salita niya na ihayag niya sa ating lahat para mayroon tayong matutunan at mayroon tayong maalala na hindi tayo dapat mabalisa sa ating mga damitin o kakainin o ng ating katawan. Kasi yung ang ating pagkukulan, yung ating spiritual na pamumuhay, at lahat ng ito ay idaragdag naman niya sa ating mga damit, yung mga kakainin natin. Amen? Pero siyempre dapat nagharap buhay din naman tayo si Jesus nga, naghanap buhay, nagkarpintero nga siya, diba? Verse 23 na, sapagkat ang buhay ay higit pa kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit. Yes, dami kang damit, patay naman ang katawan. O di, wala din yon. Tapos, ang dami nga pagkain, ayun namang kakain, ang pakakainin ay nautas na. Kaya dapat buhay pa lang, ay saka na tayo, kakain ng masarap, bukas na lang. Alahoy, pag mayroon, kumain ka na ngayon na. Ayun din yon guys. May, ano daw, sapagkat ang buhay higit pa kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit. Amen. O, di ba? Ibig sabihin, mahalaga ang buhay. Pahalagaan natin buhay, huwag yung katawan natin o yung damit. Kasi daragdag naman ng Lord yun at huwag daw natin lalangin. Huwag daw mabalisa, sabi ng Panginoon. Una sa lahat yung buhay. Yung buhay, yung salita ng Lord, ito yung buhay natin. Ito daw una nating unahin. Una-unahin natin. Unang unahin. Oo nga, no guys. Seek God first daw. Doon sa Matthew 6:23. Diba guys? Ayun, mahalaga talagang buhay guys. Minsan mahalaga pang buhay kasi sa bahay. Kasi kung may buhay ka, kahit wala kang bahay, pwede kang kasilong kahit sa ilalim ng tulay. O diba guys? Thank you Lord. Ayun guys, mahalaga daw ang buhay. Praise the Lord. Kasi kung may bahay, wala ka namang buhay. Kaya, napakabuti ng Lord dito sa mga salitang ito. Amen. O verse 24 na, tingnan ninyo ang mga uwak. Hindi sila nagtatanim ni umaani man, wala rin silang imbakan o kamalig, ngunit pinapakain sila ng Diyos. Higit kayong mahalaga kaysa sa mga ibon. Yes, oh. Ayun, mahalaga daw. Pero huwag naman tayo maging uwak. Tayo nag-antay lang pakainin ng Diyos o ng ating kapwa. Ay, hindi naman tayo uwak at hindi naman tayo ibon. Siyempre, kailangan natin magtrabaho. Ba yung iba, no? Palamunin habang buhay. So, ay, doon nga nabasa ko yung uwak, yung ibon doon, napakain. Ay, ibon at uwak naman yun, ay tao naman tayo, di ba guys? Ayun pa rin yun guys yung ibig sabihin. Kasi maraming uwak dito, lalo dito sa Pilipinas. Ang daming uwak, ang daming ibon. Nakanganga lang sa kapamilya, nagmagaon, lalo pag sa ibang bansa. Eh dito si uwak, ay ang yabang. Naku, pinagyabang pa yung ate o yung nanay nandun sa ibang bansa, halos hindi na pala kumain. Mapadalhan lang itong mga ibon at mga uwak. Kamasa ng kamasa. Tapos yung magulang, uuwi pagpatay na. Wala man lang naisubi. Tapos yung iba, pag-uwi, nakakahon na. Tapos itong mga uwak at ibon, ay, sila ang nakinabang, kawa-awa. Kaya dapat, guys, still tayo yung tao. Maghanap buhay tayo. Huwag natin iba kasi parang biblical yung ginawa. Naging palamunin habang buhay. Tapos, laging nakanganga. It's either yung magulang man yan na sa Pilipinas. Tulungan ba kayo anak makaipon? Tapos mga ilang ano lang, sige anak, uwi ka na. Tayo magnegosyo na lamang o ganun. Hindi yung uwi, nakakahon na, patay na. Hindi na kinabang sa panaghirapan niya. Dahil dito sa mga ibon at uwak, ba't nang pumunta tayo? Mali yata yung pagpaliwanag ko guys. Ayun din yun guys, yung ibig sabihin. Dahil tayo tao, magtrabaho tayo para sa ating kabubuhay. Kasi hindi naman tayo ibon o uwak na pinapakain lang ng Panginoon. Amen? Kasi pag ganun, anak ko, titiradurin na yan. At saka tayo naman ng mga naghanap buhay, guys. Sabay, huwag naman tayo magkamartir. Pag kayang magtrabaho, huwag pakainin. Aba? Ay, nagalit ako, guys. Hindi, guys. Ayun, maraming ganito, guys. Yung iba, hindi naman nagtrabaho, nangamkam na nangamkam. Tapos lamon na ng lamon. Mukha na silang uwak.
at mukha ng ibon. Pero salamat sa Panginoon sa mga salitang ito. Sino sa inyo makapagdagdag ng kanyang buhay kahit ng isang oras dahil sa pagkabalisa? Sino ba sa inyo ang makapagdagdag ng kanyang buhay ng kahit isang oras dahil sa pagkabalisa? Ayun guys, huwag tayong balisa doon sa damit o kakainin. Kailangan unahin natin yung pagkain, spiritual natin pagkain at lahat naman yung daragdag ng Panginoon. Ayun guys, ayun, kumpleto yung salita ng Lord. Kailangan natin maghanap buhay. At una sa lahat, maglingkod tayo sa Lord at huwag tayong balisa sa lahat ng bahay kasi daragdag niya sa atin yun. Diba sabi dun sa Matthew 6:33, unahin daw ang karian ng Diyos at lahat daw idaragdag niya sa atin. Amen? Amen po ba guys? Salamat sa Panginoon. O ayan. Huwag daw mabalisa sa ating kakainin o dadamitin. O doon na tayo sunod na verse. John 14 verse 25 to 27 na. Verse 25, sinabi ko na sa inyo ang mga bagay na ito habang kasama pa ninyo ako. Amen. Ayan, sinabi na ng Lord noon sa kanila at sinasabi pa rin sa atin ngayon habang dito pa tayo sa lupa at may buhay pa tayo. Ayun din yun ang ibig sabihin guys. Praise God, sabi. Sinabi ka na sa kanila noon, sinasabi sa atin ngayon nang kasama pa nila si Jesus at kasama pa rin natin ngayon guys. Malinaw. Malinaw po ba guys? Unahin natin yung sinasabi ng Panginoon. Kasi lahat ng pangailangan natin, pati pagbahaba ng buhay natin, siya ang gagawaan para sa atin. Amen. Verse 26, nak. Verse 26, ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, yes, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Yes, amen. Kailangan lagi natin basahin itong salita ng Lord na siya nagpapaalala sa atin. Salamat naman sa mga nakikinig. Praise God. Salamat sa inyo lahat guys, mga kapatid, here and abroad. Thank you Lord na ayan. Nagtipon-tipon tayo sa harapan ng Panginoon. Ngunit ang patnubay. Natanggap na ba natin guys yung patnubay na isinugo ng Panginoon sa ating mga puso, na sinugo ng Ama? Sa pangalan ko, sabi ni Jesus, noon at sinasabi pa rin yun sa ating lahat, siyang nagtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpalala sa lahat ng masinabi ko sa inyo. Amen? Lahat ng sinabi ng Lord noon at binasa natin ngayon. Kaya pinalala pa rin sa atin. Amen po ba guys? Say amen guys. Ayun guys, nangap yung lalamunan ko katatalak. Ayan, siya nagsugo ng mga sinasabi ni sinasabi pa rin sa atin ngayon. Kaya purihin si Yahweh sa lahat ng oras ng ating mga ginagawa. Lahat ay may inire-remind sa atin ang Lord. Kaya patuloy na ang ating ginagawa pagpupuri sa Panginoon na buhay at makapangyarihan sa lahat na nagbigay sa atin ng salita na huwag tayong mabalisa. Kasi mahalaga daw ang buhay kaysa katawan. Ay kaysa kung anong bagay at ang katawan daw kaysa damit. Kasi ang dami mong damit tapos wala ang katawan at umuwi na o di wala na rin pahinabang yung damit na yun. Una sa lahat. Ang buhay, ang salita ng Lord ay buhay, liwanag, love. Yun ang una natin, isa buhay para namuhay tayo ng payapa sa ating katawan, na pahiram. Huwag tayong maging uwak at huwag rin tayong maging ibon. Kasi para sa ibon lang yun, pero sa para sa tao, huwag kayong mag-asal ibon na kayong maging palamunin habang buhay. Ayun din yun, guys. Isa gumagaod, lahat ay nakanganga na parang ibon. Eh paano kung namatay yung gumagaod, yung mga ibon ay tiradurin na ibangin na. Ayun guys, malinaw ang salita ng Lord. Kailangan mayroon tayong nakukuha at mayroon tayong natutunan kung tayo sa panahong ito ay ibon at uwak. Abay, magtrabaho na. At baka magsawa yung mga nagpapalamon sa atin at ay sa kanila pala, hindi tayo sali. Ayun guys, verse 27 next. Praise God. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag inyong kalooban at huwag kayong matakot. Yes, amen. Ito, o diba? Pag nasunod na tayo sa Panginoon, may kapayapaan tayo, guys. Diba, panalangin na panalangin tayo. Payapain ang daigdig, payapain ang barangay, papayapain ang kapitbahay, payapain kung sino-sino din. Wala tayong magawa doon. Kailangan ang ating sarili, paulit-ulit nating sinabi na payapain natin sa pagitan ng salita ng Lord, manahan tayo sa kanyang mga pangako. Huwag na tayong mabalisa. At huwag tayong mabagabag. Huwag nating kabalisaan kung ano yung mga dapat natin gawin. Hindi naman natin kaya ipagbaya sa Lord yung mga hindi natin kayang gawin. At ibigay sa inyo ng hindi katulad ng kapayapaan daw na binigay ng mundo. Huwag mabagabag inyong kalooban at huwag kayong matakot. Di ba? Minsan nakatakot guys. Yung bagyo, yung lindol, minsan yung mga uwak ay hindi mo magpakain. Okay lang yung pag maliliit pa o may sakit o mahina. Pero yung lakas lumamon tapos naging uwak at naging ibon. Hindi yung nakakatawa guys. Huwag natin konsentihin yung mga ganun. Bless God. Thank you Lord. Ayun guys, pagkabagyong bagyo, di ba yung bagyong paing? Tatlong araw ako hindi nakapagsaboy ng bigas dyan sa harapan. Ako yung awado sa mga ibon.
Ayun, kanina, wala nang ulan, kaya nasabuyan ko sila. Kaya ayun, natuwa naman sila, sabi nila. Salamat, mama. Sabi, tweet, tweet, tweet. Ayun. Ayun, nakakatawa, guys, ang Panginoon. Ayun, tayo naman ay alam naman natin salitang to. Di tulungan natin ang Lord magpakain ng ibon. Alam natin na nanghihingi doon sa harapan. Sabuyan natin ang bigas. Parte din yun ng pag galang natin sa manilikha ni Yahweh na pati mga ibon. Di katuwang natin ang Lord magpagbigyan ito maraming bigas. Di sabuyan natin ang ibon. Pati yung mga pusa dyan na walang nag-alaga, pusang kalye, mga asong kalye. Imbista po natin sa basurahan yung gasing, ubigay natin sa kanila, makakain pa sila, o diba? O di magpuri din sa Panginoon, sabi, meow, meow, o diba? Napabakabuti ng Lord, o. Ayun na, doon na tayo sa verse, dyan, 14 pa rin, 1 and hanggang 3, go. Verse 1, huwag pabagabag ang inyong kalooban. Amen. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Amen. O, yan, sabi ng Panginoon, si Jesus ang salita dito, huwag nang bagabag ang inyong kalooban. Diba? Kasi alam ng Lord, ang bagabag ang ating kalooban. Yun nga lang may bagyo, guys. Alam mo, kainaan ko talaga yung bagyo. Kasi takot ako sa bagyo, takot ako sa tubig, malunod, kasi muntik na ako malunod ng bata pa ako. Takot ako sa kidlat, guys. Takot ako sa kulog. Kasi nga, yung kidlat dati, malala ko lang, patutuo ko lang, guys. Doon sa may bahay ng aking pinsan na sa Bisaya kami, guys. Di ba yung bahay sa bukid, yung may sahig na kawayan, tapos sa baba ay may mga... silong. May silong. Ayun, may silong, guys. Buti nung panahon yun, walang manok sa ilalim, guys. Kasi mga alas dos yata ng hapon. Kung bakit wala mga ilang, biglang kumidlat. Dito sa harapan ng bahay, kaya mahal na mahal ko yung saging, guys. Kasi niligtas kami niyan sa kamatayan, sa totoo lamang. May makapal na saging sa harapan ng bahay. Ngayon, kidlat ng kidlat. Kasi di ba sa bukid, parang yung langit, parang ayan na. Parang 10 piso lang masahin mo yan yung langit. Nakita mo yung bundok. Biglang may gumuhit doon yung kidlat ba, guys. So, biglang mamaya, pumutok na akala mo ay isabong. Yung nasa taas kami ng bahay, kasama ko yung aking kapatid si Freddy. Hello, Deng. God bless. Good morning. Ayan, yun kasama ko na malala namin na pag-usapan nga namin, naiyak nga kami. Kasi, hindi dahil doon sa saging, guys, talagang patay kami lahat doon sa bahay na yun. Kasi natumba kami sa sahig, tapos napadaplag ako doon sa sahig. Nakita ko umuulan yung apoy doon sa baba, yung kidlat pala at yung kulog, ay apoy pala yun. Tapos, natumba kami lahat sa taas ng bahay. Mabuti nung sa taas kami lahat, guys. E paano kung nasa baba kami? Adi, patay. Ay, pag daplag ko sa side, nakita ko yung apoy na parang yung ano, guys, yung parang ano ngayon na, yung pina ano sa Twitties by eh fountain, yung tinsindihan pag mala fountain. So fountain, guys, grabe yung apoy doon sa ilalim, tapos parang welding pala, guys, ayun. Napadapa ako ng pinapanood ko, eh grabe, guys, halos naliping kami. Alam mo yung saging na pagkakapal-kapal sa harapan ng bahay, tagang itim agad. Ura-urada, guys, talagang nasunog. Kaya ayun, guys, mahal naman ko yung saging. Kasi niligtas kami ng Lord dahil doon sa akin. Kung wala yung sa akin, patayin na kami. Ang dami namin namatay siguro kasi yung aking pinsan may anak siya. Tapos kasama ko yung kapatid ko si Ding. Pero wala siyang bato. Hindi sa alagandar na. Ding lang yung pangalan niya. Hello, Prede yung kanina. Palaya. Yung pangalan. Palayaw niya ay Ding. Ding ang bato. Hindi sa alagad ni Darna at ni Narda. Siya ay kapatid ko. Praise God. Thank you, Lord. Ayun, guys. Talagang umulan yung apoy doon sa ilalim ng silong. Kung nasa baba kami, marahil namatay kami. Hindi ko lang alam. Talagang hindi pa tapos ang Lord, guys. Nang bumuntik-muntikan lang ako nung bata pa ako. Parang gawin buhay pa ako. Kasi nga, marami pang plano ang Lord sa buhay natin. Tapos ngayon, okay na ba? No, nagmuntik-muntikan na rin ako, guys. Kasi nga, gusto ko lang makapagpahinga sa sama ng loob. Pero ayan, po rin siya, wet buhay pa rin tayo. Ay, naalala ko lang yung saging, guys, kaya mahal na mahal ko yung saging. Takot ako sa kidlat, takot ako sa nagdagan po yung takot ko, nakagat ako ng aso dyan sa harapan, guys. Pero eh, ano naman, pag natakot ka, ang galing nga, nakapag-ingat ka, tapos pray ka pa ng pray pag ikay takot. Pero kidlat na kidlat. Pray ka ng pray, kaya sabi na, lunagin ka na, natatakot ka pa. Ay, kasi natatakot ako, eh, pakinyo. Ang bilis ko na naman magsalita, guys. Oo, kasi kasi natatakot ako eh. Blessing pa din. Ibig sabihin, buhay pa. Natatakot pa eh. Bakit sasabihin yung pagmunagin na hindi dapat natakot? Natakot ako eh. Pakialam nyo. Joke lang. Ayun, guys. Hindi naman kasi yun na purgit, ano. Pero yung takot, blessing pa din. Ibig sabihin, buhay pa. Tapos pray ka ng pray pag takot ka. O, diba? Lahat ay biyaya at biyaya pa rin. Purihin ang Panginoon. Ayun, guys. May kasama pang patutuo. Ayun, sabi nga dito, huwag daw mabalisa, sabi dun sa John 14 verse 1 o verse 2 na. To, sa bahay ng aking ama, maraming silid. Dito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? Yes, amen. Ayun,
Sasabihin ba ng Lord, di ba, ipaghanda tayo ng matitirhan? O dito sa lupa, kung may matitirhan tayo, di salamat. Kung matitirhan, gusto kami kaming kampun sa tanas, o salamat pa rin, nandito pa rin tayo. Alam naman natin, wala tayong pag-aari dito sa mundong ito, kaya salamat sa Panginoon na mayroon tayong mga pahiram na tinitirhan, mayroon tayong pahiram na katawan, na hindi naman mahalaga kung mahalaga daw ang buhay. Lahat ay malaga. Una sa lahat ay palaga natin ang salita ng Lord na siya yung tunay na buhay natin. Amen. Thank you, Jesus. Kasi sabi, oh, nung munta nga sa dito sa daigdig, wala nga daw sa matitirhan. May lungga nga nung bang isasong gubat. Pero siya daw, wala man lang daw matuluyan, sabi ni Jesus. Pero dito, pumunta sa dito. Para ipaghanda daw tayo ng matitirhan kung saan siya naroon. Amen? Kaya huwag natin problemahin at balisain yung mga bagay na yan. Basta tuloy tayo na maglingkod sa Lord. Na siya yung tunay na buhay na dapat nating pahalagahan. Una sa lahat. Amen? Thank you, Lord. Ayun, verse 3 na. 3, at kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirahan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Yes! Amen! Pero dahil hindi pa tapos ang Lord, nandito pa rin tayo. Patuloy pa rin tayo na naglilingkod sa Kanya. At sa takdang panahon, pag tayo nga binalikan niya, oh, mayroon na tayong titirhan sa langit, mga mansyon. Hallelujah. Ibabalik daw sa isama niya tayo kung saan siya naroon, sa piling niya, kung saan tayo naroon. Saan siya naroon? Amen? O dito sa lupa, kapiling natin siya kasi sumasa atin yung so, di ba? Galatians 4:6. Sinugo na ng Lord ang Espiritu ng kanyang anak na matawag sa ng ama-ama ko. Kaya, dito sa daigdig nito kasama natin ang Panginoon, pag umuwi tayo, nasa piling daw niya tayo kasi pinaghanda na niya tayo doon ng ating matitirhan. Amen? Amen po ba guys? Na nasakyan niyo ba ako guys? Na unawaan yung aking mga pinagdadaldalin? Namamalat na ako guys, praise God. Pero hindi ako titigil kasi yung ginawa kong outline guys, oh, 13, kompleto ang disciple, ang disipulo, na kasama pa na si Judas, hindi pa na ganun. Tapos si Jesus, pang 13. Sabi nila guys, pangit na yung number 13, hindi kaya, blessing. Chapter 13, masama daw, pang 13 si Jesus, 13 man, okay. Tapos ako nabalikan ko yung mga tao dun sa pinangyarihan nung namatay yung aking sawa, pang 13 na taon. Oh, bless 13. Number 13 blessing. Hindi sabihin, ay ano yan malas, kalukuhan yung mga bibig natin ang malas. Si Jesus ay pang 13 kasi 12 yung kanyang mga alagad, praise God. Tapos 13 month pay, o diba may bayad, praise the Lord, o dagdag, o. Tapos yung ako'y nakabalik dun sa lipas sa pinangyarihan nung ay, nakaka-bless guys. Pangarap kong balikan ko sila para balikan, suklian ng kanilang mga tinulong sa amin dati. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Lahat na gawa ko, guys, sa biyaya ng Lord. Salamat sa Panginoon. Ayun, guys. Nasa pagsusukli na tayo ngayon sa una sa lahat sa Panginoon at sa mga taong gumawa sa atin mabuti. Balikan natin, susuklian natin. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ayun guys, salamat sa Panginoon. Salamat sa iyo, Kuya Tio. Salamat sa buhay mo. Sinamahan mo ako magsukli doon. Shout out, Mami Lydia. God bless. Good morning. Ate Vic, shout out. Ayun guys, salamat, Mami Lydia. God bless. Good morning. I love you, Mami. I love you, Ate Vic. Kuya Julie, Kuya Rake, Kuya Piping. God bless, good morning. Ayun, hindi ko man kayo nakita nung bumalik ako dyan para suklian yung kabutihan nyo sa amin nung kami ay yagit na yagit. Ayun, naiiyak na naman ako. Kayong lahat guys, hindi ko makakalimutan habang ako'y nabubuhay sa daigdig nito. Kayo yung naging kapatid namin dyan, naging kamag-anak na hindi ko matandaan yung mukha. Si Kuya Ping, Kuya Piping, yakap-yakap ko pa. So, ito palang mukha nito. Kasi nung mga panahong yun, guys, buhay lang ako. Pero sa totoo lang, para na talaga akong buhay lang. Kasi magalaw ako, pero wala talaga ako sa sarili noon. Ayun, salamat na nasuklian ko kayo, guys. Sa ulitin, babalik ako ulit dyan. Thank you, Lord. Salamat sa ginamit din ng Lord para magawa ko itong mga mission na ito. Salamat sa iyo, Kuya Tio Vlog. God bless you more subscriber and viewers sa iyong channel at salamat sa kalusugan at sa mahabang buhay. Praise the Lord. At ayun, samahan mo ko ulit pagbalik doon, Kuya. Thank you. God bless you. Amen. Bye, guys.